Sabi ko nga parang ang layo ko sinalo. Layo talaga. Kaya pabili ng 2 kilong panda. Okay, sir. Sir, ito pa, sir. Tulong na kita magkikita. Pinahaya mo kasarap ng tatay mo ng kraan. Ngayon magkasubukan tayo. Ang lakas naman ng loob mo! Isa ka namang talunan! Kung yan gusto mo eh! Ganun pala. Salamat, sir. Sir! Kasama mo lang ang paaway! Sirandan nyo na! Sirandan! Alam! Kayo na naman! Tama na yan! Ikaw talaga dan! Sir. Pasensya na, sir. Mainit ang ulo ko. Gawa ng nangyari nung nakaraan. Talaga ng pulo! Ang bata! Ang bata ka talaga! Inuupuno mo na ako! Tawag niyo kay Tay! Wala kayong alam! Dinanas ko! Lumaki akong wala kayo! Magaling na sa'yo! Magpalaki ng pangalan! Alam mo yung Tay? Lagi kayong wala! Kaya ako naging parumbado! Dahil kung saan saan ko nagpupunta! Itay!
Wala kayong awa! Parang hindi mo ko anak! Dapat hindi nila ikaw naging ama ko! Magkasarili kayo! Umuwi ka na nga! Baka ipakulong pa kita!